katakutan stories. Kung gusto ninyong makinig ng mga ibang kwentong katakutan, pwede ninyong isubscribe ang isa nating horror YouTube channel, ang Market TV. At kung gusto naman ninyo na main love at kiligin itong ate sa'yo naman, maraming salamat mga idol. Shout out tayo mga idol sa lahat ng mga solid Marsai supporter kay Idol Marvel Maliveran at kay Los Paul. Paki-subscribe na din ng mga kalmot habang si Baby Arthur napakabilis nitong tumakbo papunta doon sa mga tiktik nagpatalon-talon ito sabay kalmot at sipa doon sa mga kalabang aswang hanggang sa mapatay na nila ang tatlong mga tiktik at nang matamaan ni Nonoy ng mga kalmot, ang isang aswang sa dibdib bumagsak agad ito sa lupa at kinubawan pa ito ni Nonoy habang panay ang ginawang pagkalmot Pagkatapos, gumulong ka ito at tumalon pa itas. Sabay, abot naman ng mga kalmot sa dalawang papasugod ng mga aswang. Paikot-ikot itong sinunoy habang pinagkakalmot ang mga aswang. Bumagsak na din ang dalawa pang mga tiktik habang itong si Bibi Arthur kinubawa na nito ang isang naabot sa likod at walang tigil na pinagkakalmot at pagkagat ang ginawa doon sa likod ng aswang Nang bumagsak ang kalaban sa lupa, agad naman itong umigpaw pa itaas at bumagsak ito doon sa isa pang aswang na umatake kay Nonoy. Kinalmot agad ito ni Bibi sa likod. Pagkatapos, gumulong ito at kinubawan paharap ang aswang sabay kagat sa liig. At kahit na anong paghulagpos na ginawa ng tiktik, -tik, hindi na ito binitiwan pa ni Bibi Arthur hanggang sa bumagsak na ito sa lupa at nangingisay. Makalipas pa ang ilang sandali o matras na ang apat na natirang mga tik-tik. Batid nilang hindi nila kaya ang dalawang mga bata, ang dalawang kapwa ang mga aswang. Bukod kasi sa malakas ang dalawang bata, mas mabilis pa ito sa kanila hinabol ang mga tiktik ni Nonoy at Bibi hanggang sa mabutan nila ito doon sa may palayan. Parang mga pusang umaangil ang mga ito habang nagkakalmutan. Kahit na apat ang mga kalaban nila, makalipas lamang ang limang minuto, patay na agad ang mga ito. Tadtad -tad ng mga kalmot at kagat ang buong katawa. Makalipas ang ilang minuto, paparating na si na Manong Estong kasama na nila ang kapitan nagmamadali din itong si Arben para matingnan agad si na Nunoy at Bibirator nang makita ng kapitan at Manong istong ang mga nagkalat na mga patay ng mga aswang agad na tinipo nila ang mga bangkay bago pinuntahan ang bahay nila Manong Teresito para maihatid na sa pamilya ng mga ito ang mga bangkay kinabukasan kumalat kagad ang balita tungkol sa mga tik-tik na aswang sa buong lugar sa tanghali na yon bisita nila manong istong si Kapitan Hendre, doon sa kanilang bahay masinsinang nag-uusap ang dalawa hiwaga din kasi para sa Kapitan kung ano ang mga ikinamatay ng mga tik-tik na aswang kaya walang nagawa itong si Manong Stone kundi sabihin sa kapitan ang tunay na pagkatao ni Nonoy at Bibi at ang dalawang bata ang umataki doon sa mga tiktik na aswa. Noong una, parang hindi ito makapaniwala dahil kung tingnan mo ang dalawang bata, parang walang mga kamuang-muang ang mga ito. Makakaasa ka istong. Walang makakaalam sa lihim ng dalawang batangya. Tunay ngang napakahiwaga ang mundong ginagalawa natin. Takot na takot na ang mga taong nakatira sa patag. Sa araw din na yon, may mga ilan ang bumubak galing sa bukit. Sinalakay din ang mga ito ng mga tiktik. Agad na nagpupulong ang apat na mga kapitan sa apat na barangay. Kailangan na nilang gumawa ng paraan at hakbang para ubusin na ang mga tiktik sa kabundukan. Ang mga tao ang may karapatan na manirahan dito sa isla, hindi ang mga aswang. Tuwang-tuwa din itong si Kapitan Hindri sa dalawang bata. Dinala niya agad ang mga ito doon sa kanila. Kasama ng mga ito, sina Arvin at manong isto. Pero hindi nito sinabi sa pamilya ang tunay na pagkatao ng dalawa. Kinabukasan, sinimula na nila ang mga gagawin. Gagalugarin na nila ang buong gubat sa kanyake para patay na ang lahat ng mga aswang. Tatlong grupo ang ginawa nila, Kapitan Hendry. Ang unang grupo na umakyat na ng bundok kasamang dalawang kapitan sa dalawang barangay at ang mga kalalakihan na umabot ng mahigit 40 katao. May dalang mga baril at ibang matatalas na bagay ang mga ito. Ang ikalawang grupo naman, papunta na din ang mga ito at paakyat ng bundok. Doon sila unang mag-iimbestiga at maghanap sa isang lugar na may mga taong nakatira mahigit 40 din ang lahat ng mga kasama nito at armado ang lahat ng mga armas. Habang sina kapitan, papasaot na din sila ng gubat. bati nilang hindi madali ang mga gagawin nila. Baka abutin pa sila ng ilang araw. Kaya may dalang mga pagkain ang mga ito at doyan para matutulogan Sina Badong, Ramon, Manong Istong, Teresito, ang anak na si Marco at si Kapitan Hindre kasama ang dalawang bata na si Nanonoy at Bibertor sinadya ni Kapitan na walang ibang makakasama ng mga tanod at mga kalalakihan doon sa lugar para maitago ang pagkataon ng dalawang bata itong si Kapitan Hindre sa tagal ng panahon na naninirahan dito sa lugar ng isla ng mabuhay ngayon lang ito nakapasok sa gubat pati nga itong si Manong Isto. Noon pa kasi, napabalita ang tungkol sa mga tik-tik na aswa na marami na itong mga sinalakay na mga tao sa bukit. Pero wala sa patag. Ngayon lang, nangyayari ang pag ng mga tik sa patag. Makalipas ang dalawang oras na paglalakad, narating nila ang taniman ng mga mais at may nakita silang dalawang bahay ang nandoon. Kaya agad na nilapitan ito ng grupo ng kapitan. Kita agad nila sa paligid ng bahay ang mga tanim na panguntra sa mga aswa. Mga halaman ng mimusa at makabuhay. Nakapalibot sa buong paligid ng dalawang bahay ang mga ito. At pati na sa mga na nasa paligid din ng mga bahay. At matataas ang mga bakod ng mga ito. May mga hayop na kambing baka baboy at manok. Nakakulong ang mga ito sa isang malaking kulungan. Pagkatapos, may nakita silang isang matanda at isang binata ang nagbubungkal sa taniman nito ng mga prutas at gulay. Lumapit kagad ka ang grupo ng kapitan. Nang makita naman sila ng dalawa, tumigil ang mga ito sa mga ginagawa at nagtataka ngayon pa kasi nangyari na may mga taong tagapatag ang nagpupunta sa bukid. Nagpakilala naman agad ang kapitan. At pagkalipas ng ilang sandali, pinapapasok na sila doon sa loob ng bahay. Nando doon din ang asawa ng matanda at ang isa pang anak na dalaga. Pati ang mga nakatira sa kabilang bahay. Pumunta na din agad ang mga ito sa kanila para makiusyusok.